lalawi ang kalibutan niya. Ito yung pinakaganda sa libutan niya. Gaya kinilot. Met ay kapit 50. 50 na check na. Nakalaglag din daw. Happy ni. Polok. Pilit. Demo na. Apa ni? Mix.
Salamat sa panunood, naway pagpalain kayo ng poong may kapal at huwag kalimutan pindutin ang subscribe button at mag-share at like, alright?